Maaari ng tirhan at nakatakdang i-turnover ngayong Marso ang isang 72-unit residential building sa loob ng Capitol Complex sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Layo ng programa ang makapagbigay ng abot-kayang pabahay sa mga pamilyang nangangailangan ng desente at ligtas na matitirhan. Maaring pagpilian ng mga benepisyaryo ang 2-bedroom unit na may sukat na 24 square meters at 3-bedroom unit na may lawak na 27 square meters. Sa Pambansang Pabahay sa Capitol Complex, kompleto ang amenities na may Central Park, clubhouse na may swimming pool, basketball court, commercial area at guardhouse. Samantala, ongoing rin ang konstruksyon ng iba pang 4PH housing project, lalo na sa Panganiban Drive sa Naga City, sa pakikipagtulungan ng pamahalang palalawigan ng Camarines Sur at ng Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Bukas ang aplikasyon para sa mga nais mag-avail ng housing units, kabilang ang mga first-time home buyers na aktibong miyembro ng Pag-ibig ng higit sa 12 buwan. Bukas ito sa mga miyembro ng Pag-ibig may edad 18 hanggang 65 taong gulang at walang naitalang na foreclose, kinansela o voluntarily surrendered na housing loan. Tumatanggap ng mga aplikante tuwing Lunes at Miyerkules, alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Mag-message lang sa number na 0931-150-2631 or mag-email sa 4ph.camsoy@gmail.com. Regine Boy, CSN.